Ibilag mo kan ako. Hindi ko alam kung bakit nagawa sa akin ni Ronnie ang bagay na yun. Okay lang sana kung isang araw lang ang tinagal ng panlolokong yun, pero ilang buwan siyang nagpanggap na si Almira para lang gawin akong tanga. Pinahasa niya ako. Pinaibig niya ako sa isang taong hindi naman pala totoo. Sobrang galit ang naramdaman ko kay Ronnie ng panahon yun. Ilang araw ko siyang hindi pinansin kahit makailang beses niya akong tinext at tinatawag. Sinubukan din niya akong puntahan sa bahay pero ayaw ko siyang harapin dahil baka kung ano pa ang magawa ko dahil sa sobrang galit ko sa kanya. Pakiramdam ko noon ay para kung bata na pinaikot lamang ni Ronnie. Hindi ko maisip kung anong klaseng trip ang gusto niyang gawin. At kung ano man ang rason niya ay hindi yun nakakatuwa. Dahil sa nangyari ay umalis ako sa clan namin at dinilip ko na lahat ng contact ng clanmates ko na nakasave sa cellphone ko para matahimik ito mula sa tatanong. Nakatulong ang ginawa kong yun para makaikot ako sa ginawang panloloko sa akin ni Ronnie. Nakakainis mang isipin papadudot na sobrang dali kong nahulog sa ganong klaseng panloloko. Pag-iisipin ilang beses na akong hindi sinipot noon ni Almira. Ayaw din niyang tinatawagan ko siya. Doon pa lang dapat ay nagkaroon ako ng hiyala. Pero dahil sa pag-ibig ay nagulat ako. Kaya matuloy na ako ang pagsuko. Pagkalipas ng ilang linggo ay hindi namin ay ginamit pagkikita at pag-uusap ni Ronnie ay nagtumilit siya. Pumunta sa bahay para personal na humingi ng tawad. Pero nung hindi ko siya kinita, ay naghintay siya sa labas ng bahay hanggang sa nakakita siya ng pagkakataon na makausap ako ng masinsinan. Kahit ayaw ko, ay hinarap ko siya para malaman ang sagot kung bakit niya nagawa sa akin yun. At nagulat ako sa regulasyong kanyang ginawa. Papadudot. Hanggang ngayon, nandito ka pa rin. Ang klase, ang tibay mo rin ah. Kausapin mo naman ako. Hindi ba sabi ko sa'yo, huwag mo nang ipapakita yung pagmumukha mo sa akin? Kailangan kita makausap para makapagpaliwanag ako sa nagawa ko. Pagkatapos ng ginawa mo sa akin, umaasa ka pa na kakausapin kita. Hindi mo na kailangan magpaliwanag. Ano mong paliwanag ang gawin mo? Hindi na maaalis tong galit na nararamdaman ko sa'yo. Sige na, kahit ngayon lang. Ano pa bang sasabihin mo? Ipapamukha mo ulit sa akin na pinilog mo ang ulo ko? Gusto mo palabasin na utoto ako? Na sobrang desperado ko? Kung sino-sino pinapatulan ko? Hindi lang dahilan kung bakit kita gusto makausap. Eh ano? Ano pa bang gusto mong sabihin sa akin? Hindi mo na kailangan maghugas kamay pa. Kasi kahit sabunin pa kita, hindi mo na malilinis ang pangalan mo. Hindi ko naman ginusto na mauwi ang lahat sa ganito eh. Ano sa tingin mo mangyayari pagkatapos ng ginawa mo? Na manatili tayong magkaibigan? Hindi na mangyayari yun. Sinira mo na yung tiwala ko sa'yo. Ikaw yung pakisa-isang kaibigan ko. Takbuhan ko kapag may problema ako. Hello, Tapos I'm just ngayon, editing itago some sa pamilya videos. natin. Sana, inisip mo man lang yung kahinatan sa ginawa mong panloloko. Welcome to the Philippines. Eh, anong tawag sa ginawa mo sa akin? Trip lang? Nagawa ko yun sa'yo kasi gusto kita. Anong sabi mo? May gusto ako sa'yo, Jepo. Matagal na. Ano na naman to? Hindi mo na ako manloloko, Ronnie. Oo, hindi ako matalinong tao. Pero alam ko kapag ginagago na ako, maghanap ka ng ibang mapagtitripan. Hindi ako. Seryoso ako. Gusto kita, Jepo. Anong gusto mong palabasin? Na bakla ka?
Mark Lefford. Hello, welcome to the Philippines. Kurot. Oo, alam ko. Pasensya na sa nagawa ko. Alam ko naman na hindi maganda yung ginawa ko, kaya sana mapatawad mo ako. Adat timanen. Sarap mong murahin. Sige, murahin mo ako kung yun ang gusto mo. Basta mapatawad mo lang ako. Marami akong gustong gawin sa'yo, pero hindi kasama doon ang patawarin ka. Siguro darating din yung araw na mapapatawad kita. Pero huwag ka na umasang makakalimutan ko yung ginawa mo sa akin. Pinahiya mo ako. Habang buhay niya nakatatak sa utak ko. Okay lang yun. Kahit hindi mo ako mapatawad, gusto ko pa rin mag-sorry sa ginawa ko. Sana balang araw, bumalik tayo sa dati. Sana dumating yung araw na makalimutan na lang natin yung nangyari. Hindi na tayo babalik sa dati. Bago na yung pagtingin mo sa'yo. Wala na akong tiwala sa tulad mo. Sorry talaga. Kung sa ganito lang din mauwi yung pagkakaibigan natin, pwede bang atin natin na lang italaman mo? Sana wag nang makalabas to. Sa'yo ko lang sinabi tong sikreto ko. Wala pang nakakaalam dito, kaya sana wag mo na lang ibang sabihin yung nangyari. Alis na ako. Kung wala ka nang ibang sasabihin pa, maiwan na kita dyan. Sayang oras ko sa'yo. Teka, Jebong, sandali. Please, pagkatapos yung ginawa mo sa akin, wala kang karapatang humingi ng pabor sa akin. Aaminin ko, Papa Dudut, na iniwan ako ng balahibo sa mga sinabi sa akin ni Ronnie. Sa magandang pagkakaibigan naming dalawa, hindi ko naisip na meron para siyang hihir dapat tingin para sa akin. Hindi ako bakla at kailanman tanging kaibigan lang ang tingin ko sa kanya. Hindi ako nagkaroon ng interes o anumang pagtingin para sa kanya. Dahil sa mga sinabi niya, ay nilayo ko na lamang ang sarili ko sa kanya, Papa Dudut. Doon din ay tinapos ko na ang pagkakaibigan namin ni Ronnie dahil hindi na ako komportableng makasama siya. Lalo na, alam ko na kung ano ang totoong pagtingin niya para sa akin. Alam ko kung hindi maganda ang ginawa kong yun, pero bata lang ako noon at hindi pa malawak ang pag-iisip. Ang masaklap ay may nagawa pa akong kasalanan sa kanya dahil sa halip na isekreto ko ang mga nalaman ko kay Ronnie ay pinagkalat ko pa ito. Hindi lang sa amin, kundi pati na rin sa mga kakilala namin. Nagalit sa akin si Ronnie sa ginawa ko at naiintindihan ko kung bakit. Simula noon ay nag-iwasan na kaming dalawa hanggang sa nawalan na ako ng balita sa kanya. Hindi ko man lang nabalitaan na lumapit na pala siya noon or lumipat na siya noon ng tirahan dahil sa kahihiyan. Hindi ko alam kung hanggang ngayon ay kinakasuklaman pa rin ako ni Ronnie dahil sa mga ginawa ko. Pero kung ano man ang nagawa niya sa akin noon ay matagal ko na siyang napatawad. Minsan-minsan ay nanunumbalik lang sa alaala ko ang kwentong ito dahil napapaisip ako kung kumusta na nga ba si Ronnie. At dati kong kaibigan na itinuring kong para ng kapatid. Kung sakali mang mapakinggan ni Ronnie ang kwento kong ito na may sana'y nasa mabuti siyang kalagayan ngayon at masaya na sa sarili niyang buhay. Dito na po nagtatapos ang kwento ko at maraming salamat po sa inyo. More blessings po sa inyong programa at ma-shoutout na rin po sa mga dati kong bandmates noong 2009. Ang inyong friends ng Kapuso at nga Barangay Jefong DA Emo 57. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagustuhan ang iyong napakinggan, ituloy yan via live stream sa www.jerrynetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Hi.
San Boy, shout out. Salamat malam. Hello, welcome to the Philippines. Magtrabaho ay hindi magandang gawain kahit anong kasarian pa natin. Minsan, mas mabuting wag tayong magsalita bago pa tayo makasira ng relasyon. Ikaw, kapuso, kabarangay, paano mo binabago ang sarili mo upang hindi maging chismoso? Dear Papa Dudut, hello po, bago ko po umpisahan ang aking kwento na gusto kong i-share sa Barangay Loud Stories ay pabati muna ng isang magandang tanghali. At advance Merry Christmas po sa ating mga kabarangay. Ako po si Chris Bond, 31 years old, pagkakainta. Pero hindi ko po yan tunay na pangalan. Nahihiya po kasi akong magpakilala, lalo na sa tema ng aking storya na masasabi kong hindi pangkaraniwan sa tulad kong lalaki. Sa kasalukuyan ay meron na po kaming mini grocery ng misis kong si I'm from Philippines. sa may Broadway. Wala mo po kaming I can speak in English but not good. So you need to understand. dalawa lamang ang magkasama sa buhay at hindi naman po kami nagmamadali. Mamadudod kung hindi nyo na naitatanong ay fan na fan po ako ng programa ninyo. Sa totoo lang ay nahawakan ko na rin ang misis ko sa pagkahilig na makinig sa mga tampok ninyong storya at sa katunayan ay siya rin ang nagpunyok sa akin. Oh, you're from Malaysia. Welcome to the Philippines. We are the same time, right? Wala po yun noong bago mag-pandemic. Ng mga panahon na yun ay nagtatrabaho po ako bilang ahente at munikero sa isang pabrika ng sitserya sa Pasig. Ang gawain ko ay mag-alok ng mga produkto namin sa mga tindahan sa Rizal at mga karating na lungsod sa Metro Manila. At ang partner in crime ko po ay ang best friend kong si Alex. Oh. Surat-surat. At ang partner in crime ko po ay ang best friend kong si Alex na nagpasok din sa akin sa naturang trabaho a few years ago. Grabe! Panalo talaga itong kulang dito sa karinderya ng Christmas! Kahirap ang marami ang kain ko. Buti na lang na-discover mo to tapos sinama mo ako. Siyempre, partner in crime tayo. Sa totoo lang, aksidente lang naman ang pagkakatis ko sa kainan na to. Isang beses kasi may sakit si misis. Hindi niya ako napangkulan kaya nagtatayo ako rito. Tapos ngayon, wala akong baon. Doon na lang ako pupunta. Wala. Masarap ba ang mga tinda nila? Ulam. Bukod doon, sexy ba ang mga servidor mura? Nakita ko pa rin sa kanina. Yung mahaba po, yung planty. Ganda ng buhok ng katawan. Oo. Nakita ko pero hindi ka dapat nagpapantasya rin mga babae. Minsan ako tao. Pero ka ba? Ano naman, hindi ko naman pinagpapantasya si ate. Umagal lang. Mga araw, ako Alex ha. Ayusin mo. Kahit best friend kita, tatamaan ka sa akin. Masyado ka namang seryoso. Siyempre, hindi ko sasaktan na lulukuhin ang misis mo. Loyal niya ata ako tulad mo. Aba, dapat lang. Sobrang ilang na ng lahi natin. Kaya dapat bubuhay lang ako para mabuhay pa kayo agad. Sira, ano naman connect doon? I-connect mo na lang. Huwag ka bahala. Ay, ba tayo? Ilocos Sur. My province is Ilocos Sur. I am sleepless. That's why I am lying here while live streaming. So if you want to talk to me, it's okay. I'm just listening some radio story. True story. I don't know if true story.
Thank you for subscribing me. Is that your main channel, sir? Wait, I will search what is what you saying. Masyadong nakabante ka ron. Sayang, wala tayo sa office nang mangyari yun. Ang sexy mo rin nilang panoorin ng live. Sinabi mo ba? Eh, meron mong video. Mamaya panoorin mo pag napag-charge na ako. Sige, sige. Teka, order ba ako ng rice? Medyo kailangan ko mapalakas kasi may gagawin kami ni Mrs. mamayang gabi. Oh, thank you. Thank you for joining my live stream. Masarap talaga yung sinigang na bangus nila. Mapatulog akala niyo ba ay sa mga Marites o hilig sa mga chismis? Hindi kasi alam ng mga kabarangay natin, mas chismis. Do you understand Tagalog? I'm listening Tagalog and not English. Na pag-uusapan. Hindi lang po talaga halata kasi hindi kami bukal katulad ng mga babae. Kumbaga ay marami kaming nalalaman dahil mahilig kaming mag-observe. Pero ibahin niyo po kami ng kaibigan kong si Alex na inalaga rin ang misis ko na naututang tila ko. Ewan, pero kapag kami ang magkasama, ay hindi po talaga kami mauusahan na mapagkwekwentuhan. Matatawa pa kayo kung kahit yung janitor sa pinagtatrabahuan namin ay alam namin ang family history. Siyempre, alam ko po na hindi magandang ugali ang makipag-chismis. Pero hindi ko po talaga maiutakot sa isang araw na hindi nakapagmamahagi ng bagong kwento na narinig ko sa paligid. Alam ko po ang iniisip ng mga kabarangay natin. Nakalalaki kong tao ay napaka-chismosa po. Pero sino po ba sa atin ang hindi nahihirap Yeah, you need to visit in Philippines. We are welcoming here. kaso sa sobrang hilig ko pong It's more fun here. hindi ko na po alam ang limitasyon ko. Lagi tuloy po pinagsasabihan ng Yeah, like us Philippines, we like some Korean music even we don't understand. Bagtiman. Aray, Gigi, alcohol ni. ang astig nila. Parang romance ng asawa ng bisor natin. Yeah, I don't like Korean song, but I love Korean drama and movies, especially crime and investigating like thrill and comedy. And I like Ji Chang Wook, Lee Min Ho, and Jung Hae In, Ha Ji Won. Yes. Okay, you can tell me some Korean drama.
magbago ng usapan. Alam mo, Lex, pag narinig natin sa presay na to, pati na mga misis natin, bakit bigla mo naman naisip yan? Oo lang, kasi parang matagal na lang ulit beses kami lumabas ni Rosan. Busy din kasi siya sa online shop niya, mga order. Tapos ako rin busy sa trabaho natin. Gusto mong ilabas ang misis mo, gawin mo. Kaya na lang, dahil busy kami ng asawa ko sa ibang bagay. Kayo ba talaga ng asawa mo? O baka ikaw lang? May sinasabi ka ba? Ha? Ang sabi ko, kaya nga double date, di ba? Tapos kami lang ni Rosan. O kaya ayun. Ulit mo naman, Trismond eh. Para naman sa mga misis natin yun. O hindi natin alam, nagtatanim na pala sila sa mga loob sa atin. Kasi nawawala na tayo ng time sa kanila. Busy na tayo sa trabaho, tapos busy pa tayo sa ibang bagay. Ano bang ibig mong sabihin na busy sa ibang bagay? Pero kung bang ibang pinagkakamalan mo sa trabaho natin? Trismond ha? Baka iligal yan. Parang sira naman to. Siyempre wala. Ano ba mga pagkakamalan ko? Baya trabaho lang ako. Baka ikaw mayroon. Ha? Wala rin, baliw. Huwag mo iakakang pare mo. Mayroon man ako ibang pinagkakamalan. Malamang sinabi ko na sa'yo. Partner in crime ka na, di ba? Agoy, pero kumusta naman kayo ng misis mo? Ayos naman kami. Yun lang. Medyo weird mo kanina. Ano ba kasi ang gusto mong malaman? Wala naman. Sinasabi ko lang na, di ba, kapag hindi kayo pinagkakaunawa mag-asawa, dapat yung iusing dalawa, gusto umanap ang iba. Ha? Anong umanap ng iba? Ibang kausap. Pero kung may mga buwabagabag sa'yo, pwede ka magsabi sa akin ha. Kasi nga, mag-best friend tayo. Papayuhan pa kita kung paano susuyuin ang misis mo. Expert yata ako pagdating sa mga bagay na yan. Lalo ko pag naiinis sa pagmumukha ko si Rosan. Salamat. Pero ayos na ang kami ng asawa ko. Hindi mo na kailangan mag-abala at mag-alala. Promise? Promise. Alam mo, para ka talagang sira. Ano ba kasi mayroon? Wala nga. Pero kung hindi ka talaga isasama sa double date, sige na nga, sasabihin ko sa asawa ko. Alam ko, hindi mo ako titigilan eh. Pero kung sakali, may magdadala na ba tayo sa mga misis natin? May alam ka bang magandang lugar? Yung mura pero masarap kainan. Bukod dito sa karinderya na kinakainan natin. Siyempre mayroon. Ako pa ba? Nax, kaya sa'yo ako eh. Papadunod dahil wala po akong napala kay Alex kahit na ilang beses ko na siyang kinukulit ay lalo lamang pong lumala ang pagiging curious ko tungkol sa babaeng kasama niya ng gabing yun. Napatanong pa nga ako sa sarili ko kung kilala ko na nga ba ang kaibigan kong yun. Lalo ba't nagsimula na rin siyang manahimik. Kung bagay hindi na siya nakikipagkwentuhan sa akin papadudod. Hindi na rin kami sa bahay umuwi at napansin ko na lagi siyang may kausap sa cellphone niya. Akala ko anong una yung misis na yun pero hindi dahil minsan kong narinig na ibang pangalan ng babae ang binabanggit niya kaya medyo pinutuban ako. Dahil sa mga nangyayari ng panahon na yun ay hindi po ako mapalagay. Kung bagay aligaga akong mapatunayan na lang bababae nga ang Romeo. Kung sakali man totoo ay gusto ko siyang pangaralan at pupugin dahil pinakaayaw ko sa lahat yung pinagtataksila ng babaeng pinili mong makasama habang buhay. Tawagin niya po kung corny, pero mahal na mahal ko po si Rosan para magbabae o maghanap ng iba. And that time, papadudod ay napansin na rin po ng misis ko ang frustration ko. Kaya naman, tinanungan niya ako, kung meron ba akong problema? Tapos ay doon ko na nga po sinabi sa kanya ang lahat-lahat.
magkasama ay nagtitinginan ko ako at naisip kong gawin ang alam kong tama. Sabi ko sa sarili ko, kung hindi ko makukonfirm kay Alex ang katotohanan, pupumustahin ko na lamang silang magkasama. Kaya na pagkatapos ang trabaho ay hindi ako nagsabi kay Rosan na pupunta sa inuupang apartment ni Alex para palabasing bibisitahin ko siya. With that day, absent po sa work si Alex. So inaasahan ko maabutan ko siya sa bahay nila pero pagdating ko po doon ay wala ang buko. Ang malupit pa papadulog. Ang alam daw ng misis niya ay pumasok siya sa trabaho dahil lately. Nagsabi raw sa kanya si Alex na magsisipag para makaipon sila ng pera para sa plano nilang pagkakaroon ng anak. Sa isip ko ay hindi yun totoo dahil nagsisinungaling si Alex sa kanya papadulog. At sasar ko kay Alex dahil sa panluloko niya. Sasako niya ay nasabi ko po ang tungkol sa babaeng nakita ko na kasama niyang kumain ng gabi yun sa karinderya. Madalas papadudod ka ex ang tawagan sa phone. Ni Alex yun na pinag-iinala kong kinakalokohan niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Magpatututuloy ako para bawiin ko ang sinabi ko sa asawa ni Alex ng gabi yun kahit na nag-aalala ako na baka mag-away silang mag-asawa. May bahagi sa loob ko na proud dahil alam kong ginawa ko naman ang tama. May parte naman na hindi mapagaling dahil paano kung maging bitsa yun ng pagkasira ng relasyon ng magkasama. At dahil nahigil ko ito, Uy, hatoy! tapos ay nagkaroon Kumano ka! Kumano ka ta! ako dahil sa esposo ko. Ending, sa bangko ako natulog dahil ayaw daw po niya akong katabi sa kama. Nang sumunod na araw, pagkaan po ang loob ko na gumising sa umaga dahil pagkaan ay nakagawa ko ng tama at mabuti. Kung tatanungin niyo ako kung dismayado ako kay Alex dahil sa mga pinaggagawa niya, isasabihin kong oo, papadulog. At kahit na kaibigan ko siya, hindi ko po dapat konsintingin ang kalokohan niya. Dapat ay matuto siya ng leksyon na hindi niya makakalimutan. Kaya nga kahit paano ay hindi na ako nakaramdam ng konsensya dahil sa nasabi ko sa asawa niya. Kaso nawala sa isipan ko na nang dahil sa ginawa ko ay posibleng ang pagkakaibigan namin ni Alex ang mawala naman papadulog. Hoy, Crispon! Sana ba sila na sa ginawa mo? Lumabas ka dyan sa bahay niyo! Umas ka! Oh, Alex! Ang aga-aga, hintad ka dyan! May problema ka ba? At ang lakas pa talaga ng loob mo na itanong sa akin yan. Paano ko sabihin kung meron? Para sa kaalaman mo, nag-away lang naman kami ng misis ko kagabi. At pinalalain sila ako sa bahay namin. Kasi alam mo na natatagal ng loob mo. O sige, matanggal nga ako. Pero ayaw ko nagsasabi ako ng totoo. Ama, bakit mo bigyan ko kayo dito? Kapal ka naman ang mga mo. Talaga na na. Makapal pala ha. Sino to? Bakit nilagay sa'yo? Chismoso ka kasi. Hoy! Alex, tumigil ka na lang! Nagpunta ka lang ba dito para manggulo? Natawag ako ng barangay! Yung asawa mong pakialamero ang pagsabihin mo, Rosan. Alam mo ba ang ginawa niyang asawa mong magaling? Sinira lang naman niya ang relasyon namin ng misis ko. Galing ko rin magpalitan ha? Ano sinira mo? Ikaw ang totoo sumira sa relasyon niyo. Hoy, Alex! Alam ko may kinaloroon ng ibang babae. Nakita ko
Kagipunas ni Nibul na yan. Ang totoo Kagipunas. na totoong hinala kong nagbababae siya. Siguro ay dala na rin ang emosyon at dasal dahil sa pag-aamok niya ng araw na yun ay nakapagsalita na rin po ako ng masasakit na bagay. Kasi sa hinagap ay hindi ko naisip na masasabi ko sa mismong kaibigan ko. Malaki po ang utang na loob ko kay Alex dahil siya ang nagpasok sa akin sa trabaho ko noon. Siya rin po ang kasama-sama ko at nagturo na mabuti. Selos ni Soy Soy. Joke lang na. Ikaw naman. Siyempre na-miss na kita na. Bakit ko na tanda labi? Rin po ang kasakasama ko at nagturo ng mga bagay na hindi ko alam at hindi ako pamilyar. Bukod doon ay magkaklase kami sa high school, magkabarkada at parang kapatid na nga po ang turing ko sa taong yon. Kaya masakit sa akin na nasira na lamang basta-basta ang aming relasyon. Alam ko po, Papa Dudut, na may kasalanan din ako sa mga nangyari. Malaki po ang pagsisisi ko dahil masyado akong naging padalos-dalos. Nang araw na yon ay umuwi po si Alex sa bahay nila, tapos ng sumunod na araw naman ay nabalitaan kong nag-resign na siya sa factory. Sobrang lungkot ko po noon dahil nagkalamat ang pagkakaibigan namin. Kaya nga doon na ako nagsimulang mag-isip-isip kung tama pa ba na ipagpatuloy ko ang pagiging chismoso na wala sa lugar matapos ang mga nangyari. Lahat po yun ay sinabi ko sa Mrs. kong si Rosan kahit na nga alam kong pwede niya akong sermonan. Naisip ko pong deserve ko ang anumang masasakit na salita na mga sasabihin niya, Papa Dudut. Looks like you're on YouTube watching a musician that can do it all. But did you know there's a YouTube music app that does it all with ad-free listening and song downloads and background play and a whole lot more? Get YouTube Music Premium. Sana naman natuto ka na sa mga nangyari, babe. Hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan updated ka sa buhay ng ibang tao. Oo nga, Big. Ngayon ko mas naintindihan na sumusobra na ako sa pagkahilig sa chismis. Sana pala nung una nakinig na ako sa'yo. Hindi sana nasira ang pagkakaibigan namin ni Alex. May kasalanan naman talaga si Alex. Pero meron ka rin kasalanan. Dahil hindi mo sila hinayaang mag-asawa na mag-usap. Kumbaga, namagitan ka. Pero hindi para pagkasunduin sila. Pwede ko lang ibalik ang lahat. Itatama ko ang mga pagkakamali ko. Ay, alam mo, iniisip ko rin kung naging mabuting kaibigan ba ako kay Alex. Kasi imbis na kausapin ko siya masinsinan tungkol sa nangyayari sa kanya, mas nanaig yung pagiging judgmental ko. Mas sinilip ko yung pagkakamali niya imbis na tulungan siyang itama yun, lalo na sa asawa niya. Tapos yun nga, wala talagang magandang naitutulot ang pagiging madaldal. Hindi mo man maibalik ang nangyari na. Pwedeng
mo pa rin itama ang pagkakamali mo sa pamamagitan ng pagbabagong buhay. Alam ko na mahirap bitiwan ang mga bagay na nakasanayan na natin. Kaya nga ang maipapayo ko lang, huwag mo tong gawin na overnight. Unti-unti, kumbaga, araw-araw pa lang palabas ka mabuti ang sarili mo hanggang sa dumating yung time na okay ka na mas maayos na yung disposisyon mo sa buhay. Salamat, Tay. Sana dumating yung araw na sinasabi ko. Basta ba magsisikapan mong maging mabuting version ng sarili mo? Magugulat ka na lang na okay na ang lahat. Alam ko mahihirapan ka sa umpisa. Pero kapag mas nag-focus ka sa sarili mong progreso kaysa sa buhay ng ibang tao, doon ka mag-grow. Huwag kang mag-alala. Kasama mo ako, babe. Hindi mo lang ako basta asawa. Best friend mo rin ako. Sa akin ka na lang magkwento, huwag na sa ibang tao. Promise, hindi ako madaldal katulad mo. Alam mo, ibang klase ka rin eh. Tama talaga ang desisyon ko na ikaw ang babaeng pinakasalan ko. Aba, bakit? Meron pa bang iba dyan? Sige, mo ka na. Tinatakwil na kita. Grabe naman si pagtakwil, babe. Hindi mo pwede yung kiss mo na lang ako. Wala. Salamat ka, mahal kita. Yay! Ewan ko sa'yo. Papatunod, hindi po madaling baguhin ang ating sarili tungo sa mas mainam na bersyon ng pagkatao natin. Lalo na nga kung meron tayong bagay na kinasanayan at mahirap nang alisin sa ating sistema. Pero yun po ang pangunahing dahilan kaya ako sumulat sa programa ninyo. Walang iba kundi ang may bahagi sa ating mga kabarangay ang storya ng mga karanasang pusot buhay na sana'y kinapulutan nila ng aral at inspirasyon. Kung tatanungin niyo po kung kumusta ang relasyon namin bilang magkaibigan ni Alex, sa ngayon ay wala po kaming komunikasyon. Pero sinubukan ko naman pong mag-reach out sa kanya
eksaktong dahilan kung bakit sumulat siya sa programa natin ngayong araw. Gusto namang makarinig kay Eros. Tumayan natin ang kanyang storya sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudu, magandang araw sa iyo at sa lahat ng mga barangay nating panatigo ng Barangay Love Stories. Itago na lamang ako sa pangalang Eros, 29 years old at taga Rizal. Ang pangalan ko ay halo kay Eros na isang Greek god, na kilala rin bilang Cupid sa Roman mythology. Yan ang napili kong tawag sa akin sa kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Eros ay kilala bilang Diyos ng pag-ibig at pagnanasa at katulad niya ay meron din akong pagnanasa sa isang hindi pangkaraniwang bagay at ginawa ko yon sa ngalan ng pag-ibig. Pero bago ang lahat ay humihingi na ako ng malawak na pag-unawa sa ating mga kabarangay dahil merong sensitibong eksena sa kwento ko. Kaunting background lang sa akin. Noong 2022 ay sumulat na rin ako sa inyong istasyon tungkol sa naging karasan ko sa pag-ibig noong 2016. Niloko kasi ako noon ng ex-girlfriend ko at masasabi ko na nasaktan ako ng gusto. Pero college pa lamang ay meron akong hindi magandang karanasan sa pag-ibig matapos kong magkagusto sa isang babae na sa huli ay kaibigan na ang tingin at turing sa akin. Nabalitaan ko na lang din na nagkasawa na ito at nagkaanak. Sunod ay may niligawan akong ibang babae na nauwi lang sa pamabasted sa akin. Tapos may naging shot ako na niloko ng ako. Pagkalipas na 3 taon ay sinubukan ko mag-install ng dating app at nakipag-meet ako sa isang babae na nakilala ko doon. Kaso na-turn off ako sa ugali niya dahil hindi na ulit ako nakipagkita pa sa kanya. Mm. Huwag na karanasan kong yun. Gasim ka? Ay naapektuhan ang kumpiyan sa aking sarili at kabukitan ko ng pag-asa Mickey. pagkakatagpo ng true love. Hanggang isang beses napanood ako sa internet ang isang video na tungkol sa mga other guy. Sila yung mga lalaki na nakikikabit o nakikipagrelasyon sa mga babaeng tigil o yung bang meron ng partner o asawa. Noon ay may nakilala akong babae na may asawa na at nagkaroon kami ng lihim na relasyon online. Ibig sabihin, ginagawa namin ang eksklusibong ginagawa lang ng mag-asawa sa pamamagitan ng video call. Pero hindi rin niya nagtagal dahil nakonsensya siya at sinabi niyang itigil na namin ang aming relasyon. Hindi ko na inasahan yon pero sa huli ay nagparaya na lamang ako. Ayoko namang maging makasaliti at pamiliin siya. Ako ba o ang pamilya niya? Kaya nang matapos ang relasyon namin, ay naghanap na lang ako ng iba pang kaibigan na mga babae na ipakikilala ko sa inyo sa aking kwento. Una na doon si Mary Grace, 38 years old, single mom, at may jowang nuknukan ng pagkasiloso. Tapos, ano pa mga hobby mo bukod sa magluto? Mahilig akong gumawa ng iba't ibang dessert. Lalo na yung matatamis katulad ng coffee jelly, gelatin na may sago, ice cream stick na may flavor na fruit salad, ube at keso. Gumagawa rin ako ng mga kakanin. Biko, kutsuta, sapin-sapin. Basta kahit anong isipan ko, sinusubukan kong gawin. At hindi naman sa pagkamayabang pero perfect naman sa puso. Tapos naman, ang galing mo ah. Sakto lang. Oh, bakit parang nalungkot ka naman bigla dyan? Naalala ko lang na hindi kasi mahilig sa matatamis yung jowa ko eh. Kaya hindi niya rin na-appreciate yung mga dessert na ginagawa ko. Kaya yun, hindi na ako masyadong gumagawa. Ganun ba?
naman mo ng mga dessert na sinabi mo, sigurado matutuwa ako. Ma-appreciate ko yun kasi alam ko masarap yun. Naku, wala pa nga, pero binubola mo na ako. Hindi kita binabola. Nagsasabi lang ako ng totoo. Sa katunayan, bata pa lang mahilig na ako sa matatamis. Kaya ko maubos ng isang Herrero Leche Flan. Hoy, seryoso ba yan? Seryoso nga. Hindi ba sumasakit yung lalamunan mo? Ako kasi oo eh. Kahit na mahilig din ako sa matatamis, nagkakataon sila hindi sa mga pagsusunod. Bashing. Hindi naman. Basta sulat ko lang agad ng maraming tubig. Tsaka wala pa ako naaalala na nagka-tonsillitis ako dahil sa matamis. Hindi rin ako diabetic ha. Wow, ibang klase katawan yan na. Bigyan ng tuloy ako sa'yo. Ikaw naman, maliit na bagay lang yun, no? Ordinaryo, kumbaga. Alam ko, may iba rin dyan na mahilig sa matatamis. Oo, pero bukod sa akin, ikaw pa lang at mama ko ang kilala ko may sweet tooth. Papa ko kasi hindi rin pala kain ng matamis. Tapos, ganun din yung family ng jowa ko. Kaya siguro, nagmana na rin siya doon. Kaya nga, ako na lang ang gawan mo ng matatamis. Kakainin ko yun, promise. Gusto mo, ikaw din kakainin. Hoy, ano ba yung sinasabi mo? Alam mo na kung ano yun. Hindi ko alam yun, inosente ako. Inosente o pa-inosente? Magkaibang bagay kasi yun. At kung tatanungin mo ko, ayoko sa mga pa-inosenteng babae. Talaga? Bakit naman? Siyempre, hindi sila totoo sa akin at sa mga sarili nila. Ayoko sa ganun. Mabilis ako na-turn off. Ah, kaya pala. Siguro marami ka nang nakilala na pa-inosenteng babae, ano? Medyo, kaya nga mas naging pihigan ako sa pakikipagkilala. At mas gusto ko na yung una pa lang. Sinasabi na nila sa akin na may karanasan na sila, lalo na sa kama. Ayoko nung alam mo na. Kunwari, wala pa. Pero kapag andun na kami, malalaman ko na lang na meron na pala. Bakit? Issue ba sa'yo kung nagalaw na o hindi pa ang isang babae? Hindi. Ang issue sa akin yung pagsisinungaling nila. Kaya siguro wala ka pa nagiging girlfriend. Oo. Kasi karamihan sa mga nakikilala ko, manloloko, sinungaling at sa na lang magaling. Pero, huwag na natin pag-usapan yung tungkol sa akin. Yung tungkol na lang sa'yo at sa jowa mo pag-usapan natin. Ano naman tungkol sa amin? Ayos na siya bilang jowa. Bukod sa nung ka ng seryoso. Ayun, sakto lang. Hindi masyadong sweet. Sa una lang magaling. Buti, di mo pa iniiwala yan. Mahal ko eh. Siguro ganun talaga. Pero kahit naman ganun, masasabi ko na mabait pa rin siya at hindi ako sinasaktan. Sa panahon kasi ngayon, mahirap na makatagpo ng lalaking hindi bayolente. Talaga lang ha. Oo nga, Baka hindi pa lang pumipitik. hindi huwag kang maniwala. Hindi talaga. Kasi kung mahal mo jowa mo, di ka makikipag-usap sa ibang lalaki. Bakit? Wala naman akong ginagawang masama. Wala naman tayong ginagawang mali. Kaya para sa akin, ayos lang yun. Sa bagay, wala pa tayong ginagawang mali. Hoy! Kung ano-ano talagang pinagsasasabi mo. Ewan ko sa'yo. Papadudot na kilala ko si Marie Grace nang inad ko siya sa Facebook. Tulad ng nauna kong sinabi, single mom siya at mayroong sinosong jowa. Sa kabila ng lahat ay tinuloy pa rin namin ang pag-uusap sa chat hanggang sa umabot na kami sa pag-video call. Nung una ay nagkikwento lamang siya sa kanyang buhay bilang may kinakasama at nanay, bagay na masaya ko namang pinakikinggan. Kung tatanungin ninyo ako kung anong nagustuhan ko kay Marie Grace, masasabi ko na una na doon ang physical niyang katangian. Artistahin kasi ang itsura niya, sa katunayan ay kahawig niya ang isang kilalang kontrabida sa GMA. Kaya na habang tumatagal ang aming pag-uusap ay naging komportable na kami sa isa't isa. Tapos ay dumating ako sa point na umamin ako sa kanya na nagustuhan ko na siya. Akala ko ay wala akong pag-asa kay Marie Grace. Hanggang isang araw ay inimbitahan niya akong pumunta sa kanila. Sakto na wala na sa bahay nila ang kinakasama niya dahil pumasok na ito sa trabaho. Sigurado ka ba na wala na yung jowa mo? Papupuntahin ba kita dito ako nandito pa? E di pareho tayong nalintikan. Naninigurado lang ako. Mahirap na. Wala nga. Kahit na magsisigaw pa ako dito, walang ibang tao. Nasaan
Awkward ba yung jowa mo? Ha? Hindi naman. Bakit mga tanong? Base kasi sa mga kwento mo, parang ang tikit ng mga sagutan eh. Feeling ko tuloy ang boring niya kasama. Yung bang tipong mapapanisan ako ng laway sa kanya. Ganun lang talaga yun. Tahimik na tao, pero nasa loob ang kulong. Sa bagay, sabi mo nga sa akin nun eh, mahal mo. Kaya kahit na gano'n ang ugali, matik na tanggap mo. Wala namang masama doon. Kesa naman mas bungangera at naklesa pa siya sa akin. Eh ako ang babae sa atin. May tama ka ulit. Alam mo ikaw, pansin mo masyado kang madaldal. Ay oo, madaldal talaga ako at makwento. Kaya nga marami rin nakapagsabi sa akin na masarap daw ako kausap. Huhulaan mo. Yun siguro yung mga babaeng nakausap mo dati, no? Kasama na sila, pero meron din yung mga matagal ko na kakilala. O siya, mabuti pa kumain na tayo. Bago pa lumamig yung kanin. Sige na dali. Tikman mo na yung niluto ko, tapos sabihin mo sa akin kung masarap. Sige, sige, wala ako. Ako na, ilapit mo na ang plato mo para ipagsasanto kita. Naks naman, asikaso ako ah. Siyempre, bisita kita eh. Ano na, yung plato mo? Ito na nga oh, Yan. ang dami naman. Gusto ko busog ka. Baka mapasama ka mamaya eh. Uy, sa bagay. Kaya dapat ubusin mo yan ha. Tingin ko naman mauubos ko to. At mukhang mapapasarap din kain ko. Tikman ko na ah. Sige. Kumusta ang lasa? Wow, ang sarap ng luto mo. Talaga? Hindi ka nagbibiro? Oo naman, bakit ako magbibiro? Baka lang sinasabi mong masarap pero maalat pala. O hindi kaya matabang. Tikman mo kaya para malaman mo nagsasabi ako ng totoo. Sarap talaga. Oh, hinay-hinay ka. Baka mabulunan ka. Okay lang ako. Hindi ako madaling mabulunan. Sabi mo eh. Worried lang naman ako kasi masyado kang mabilis kumain. Pinibilisan ko talaga. Ha? Bakit? Hindi pa naman darating yung jowa ko. Bukas pa siya ng umaga uuwi. Alam ko. Pero gusto ko na agad matapos kumain para makapag-dessert na ako. Hindi ka naman tatakbo ng dessert eh. Andun lang yun sa ref. Hindi naman yung dessert na yun ang sinasabi ko. Eh ano? Ikaw? Ako? Oo. Ikaw ang gusto kong gawing dessert pagkatapos nito. Kaya mas sobrang excited na ako eh. Kumalma ka lang. Kakain pa nga lang ako. oh. Pinipilit ko naman. Pero mahirap. Lalo na kasama na kita ngayon. Papadudod ang sarap ng ulam na niluto ni Mary Chris para sa dinner namin ng gabing yun. Kasabay noon ay hindi ko na naitago ang labis kong pananabik na merong mangyari sa amin pagkatapos namin kumain. Sobrang sikip na rin kasi ng pantalon ko at pakiwari ko'y may gustong kumawala mula doon. Hindi niyo ako masisisi kung nakita ko pa lamang kay Mary Chris. Siya na talaga ang gusto kong gawing panghimagas. Nagpatuloy ang kwentuhan namin at nang matapos namin kumain ay inalok niya ako kung gusto ko raw ba siyang tikman. At sino ba ako para tumanggi sa grasya na nakahangin na sa harapan ko, hindi ba? Alam ko sa sarili ko na lalaki lang ako at may pangangailangan din. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa na sinunggaban si Mary Chris ng gabing yun. Inalikan ko siya at inalikan niya ako pabalik hanggang sa